Hello guys, good morning sa lahat. Welcome back to my channel. So ngayon guys, bale, pupunta na kami sa gagawin naming bubong sa may Alcalapang Kusinan. So bale guys, yan yung mga gamit namin, gamit namin dadalhin. So ayan, napakarami namin gamit. Ayan, ang gamit namin, yung mga nasa ilalim, yung mga grinder at mga barena. Ayan. So napakarami namin gamit guys, ayan, nadadalhin. So ibig sabihin ready na sasabak sa gera. Ayan, pati mga lutuan namin yan, kompleto. Ayan. So mahirap kasi guys na pumunta sa laban na hindi kompleto. So ayan ang lahat ng dadalhin namin. So, yun yung mga kasama natin pogi. Si Kamuta, kay Kamuta. Ayan. Pati pala hagdan. Yung isang gawa nating bakal na pang scaffolding natin. Ayan na, dadalhin natin para may gagawin tayong hagdan. Gamit pa lang natin, di na magkasya. Di ka sawat. Paano lang nga kastandi? Apo. Ang dami. Ang daming dala natin guys. Grabe. Gamit pa lang. Puno na itong motor natin. So kailangan mag-single lang iba. Gelak. So yun guys, nakarating na rin kami dito sa may Alcalapang Kusinan. So yan yung gagawin naming bahay. Ayan, ang sukat niya ay 7.9 by 10.9 by meters. So ayan, nagtatabas na tayo ng mga idudugtong natin. Bali yung idudugtong natin sa 6 meters. 170 cm yung dadagdag namin, dudugtong namin kasi masyado mahaba. So yun si Sir yung taga Baguio, yan. So yun Sir, yeah. Sa taga Baguio. Okay. So, dito sa Pangasinan, dito kami yan sa Alcala. So ito yung gagawin na yung bahay. Medyo may kalakihan ito guys. Kalakihan din. Ang style ng bubong nito, dos aguas or butterfly. O, yun kasama natin pogi. Medyo may katagalan na rin nagawa itong guys, itong bahay. So medyo nilulumot na rin ng konti. So yan, napakalaki hanggang doon. Bali 10.9 yung haba niyan, yung pinakalapad niya 7.8. So, ito ang gagamitin natin mga materials. So, ito yung gagamitin natin na list of materials na gagamitin natin. So, ito isang bagsak lang to guys, kasama na lahat ng mga yero na in-order natin. So ito yung gagamitin natin, tubular na 2x4 by 1.5. Ang presyo nito guys dito sa Pangasinan 1.2. Bali ang gagamitin natin dito, kasi bali 6 na truss yung gagawin natin. Bali 24 pieces yung tubular na in-order natin. Ayan, 2x4 by 1.5. Papansin nyo guys, ayan o, napakakapal. Ayan, ang C-purlins natin na 2x3 by 1.5 para sa mga pamakuan ng yero, 32 pieces siya guys. Ayan, napakakapal. Tigas. Bali 32 pieces siya. So yung gagawin natin fascia board or sanepa, ayan, 2x8 by 1.5. Bali yung gagamitin natin dito 18 cut na cutter. So ayan guys, yung pang connector natin, ayan, 316 by 1 and 1 half na angle bar. Bali 3 pieces siya. So ito yung gagamitin natin na long span rope, na gagamitin natin long span. Bali gray siya guys yung kulay niya. 0.4 dito, siyempre sa
kinukuhanan pa rin natin kasi standard siya na 0.4, matibay. So ang bali in order natin dito na piraso, bali 23 pieces. Bali in order na natin kasi lahat guys. So ayan may pasobratan na tayong konti dyan. Ito yung pinaka-flashing natin, bali 8 pieces to yung pinaka-flashing natin, tsaka yung gutter natin bali 12 pieces yata ito guys, hindi ako nagkakamali. Tapos yung pinaka-ridge roll natin 6 pieces yung ridge roll natin. Bali yan guys, bali 18 cut lahat yung ridge roll natin, bali 16 cut kasi masyadong malapad. So ayan guys, so ngayon ay tutuloy na natin yung paggawa. Bigyan mo yung komento. Nakakatumisan eh. Nai-align na lahat ng mga process. So ngayon bali parlina na lang yung ilalagay namin. Oops. Okay kayo ba ta? Oh, chika ba ta? Okay. So ayan na, kailangan yung gitna ihulog nyo rin para magandang tingnan, nakadiretso yung process. So ayan, nilalagyan nila ng brace. Para pag naglagay kayo ng purlins, dire-diretso na yan. Hindi na kailangan ng hindi na kailangan ng sukat-sukat. Dire-diretso na yan pag naglagay ng purlins. Ayan. So ayan guys, nakayalan na lahat. Marunong siyang mag-edit. Kuwali, Randay. Sarap kong i-dialis eh. Oh, sila ko. Oh. So yun guys, nailagay na namin lahat ng purlins. Ayan. Medyo malaki-laki rin to guys. Ayan, tubular yung ginamit namin na pinaka-process nya. So ayan guys, aasintahan na natin to para malagyan na ng mga simento yung mga purlins natin, maipit ng simento. Kasi mas maganda guys kung nakaipit dyan sa simento, kasi may mga kinabitan tayo ng mga spandrel. Nako, hindi nila nilagyan, hindi nila inipit ng simento. Mas matibay, iba pa rin guys yung nalagyan siya ng simento, yung naipit. So medyo malaki-laki dito. Ay, medyo mainit.
Ito naman yung sa pinakauna. So, yung pamaraan ng pag-layout yan guys, ganyan din kasi yung tulad yung mga ginagawa natin. Lagyan yun lang ng guhit. Ayan. Siya na yung pinaka-guide nyo. So, mas makadali. Pantay na lahat dyan. Ayan. Hindi lang makita yung guhit guys. Ayan. May lapis na guhit siya. So, yan. Pantay lahat dyan. So, ito naman guys, yung kabilang side. So, bali, pasya board na yung lalagyan namin ngayon guys para makapagbubong na kami. So, pagdudugtong muna tayo sa baba, yung pasya board, dudugtong na natin. So, ayan guys, dinadugtong na rin namin yung mga pasya board dito sa baba para madali na lang ikabit sa taas. Bali, dalawang dugtong na higit yan, napakahaba. So, ayan guys, tinasa namin yung fascia board or your sanepa. So, ayan napakadaling pamamaraan ng paggabit ng sanepa para hindi kayo mahirapan. Lalagyan nyo sa ng tali hanggang doon sa dulo. So, ayan bale, ang ginawa natin, ayan, naglagay tayo ng guide. Ayan, ayan. Ayan, iuumpog lang natin yan. So, ayan, para tinali na lang natin ng alambre para malinis. Para walang welding. So, ayan guys, bali. Kabilaan to guys, sa gitna. Sa dulo-dulo. Ayan, angle pa rin nilagyan natin kasi sa gitna, yan. So, ayan, may tali siya guys. Kahit dalawa lang kayo magkabit yan, okay na. So, ayan guys, kung makikita nyo, nakatali siya. So, ito may guide na rin siya. So, dyan, iuumpog natin doon sa may pinakailalim. So, yun guys, ganito lang yung gagawin nyo. Diba, may guide kayong ganyan. Yung pagkabit ng pasya. Ayan! Dali yung sayang guys iumpog nyo lang yan. Sana yan. Pantay-pantay na yan. So yan. Napakadaling paglagay ng pasya board. So yan guys. Kahit umaalis tayo yung mga kasama natin, yung mga tao natin kaya simple na lang ginagawa ito guys. Tapos na yung pasya board natin. Kararating ko dahil may pinuntahan tayo. So ayan, ito yung pinakalikot guys. Tingnan naman kung paano kadiretso yung pagkabit ng pasya board. Sandali ko lang sa iniwan guys. Ayan, tapos na. Bali yung nasa unahan na lang na pasya board lang hindi na ilagay. Oh, what's the style? Oh my God. So yung lagay na rin namin yung pasya board dito sa harap. So yan pinopol weld na lang yung sa may gitna. So ayan guys, napakalaki rin nito guys. Napakainit. So ayan, tapos na kami lahat. Dyan sa gilid-gilid sintadahan na rin namin para maganda. So ayan,
Yan guys, napakasimple lang yung paggawa ng dos agwas na bubong. Ito tubular yung ginamit natin. Siyempre, yan ang gusto ng may-ari. So, ibig sabihin, customer is always right. So, yan. So, yun guys, bale, magbububong na lang kami. So, kung nagustuhan yung video natin, pakilike yung mga video natin, pindutin nyo rin notification bell para ma-update kayo sa video natin at pakisubscribe na rin. Maraming salamat guys.